Mga taga-saan kayo, edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline ay 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, doon po kayo sa CMDB call. Ayan, tagutin muna natin. Hello po, pwede po mamaya na kayo tumawag. Kasi hindi po ito? Opo, nagraradyo kasi ako ma'am ngayon. Pwede after 30 minutes kayo tumawag? Hello? Oo, after 30 minutes po, on air kasi ako ngayon. Thank you, okay. So, ayan po, alam ko, importante yon. Importante. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Tried and tested na po ang ating mga produkto. Okay? Oo. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan, nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Napakadami po niyan at maraming salamat sa napakaraming tao na nagtiwala at patuloy na binabalik-balikan yung ating mga produkto. Okay? So, doon sa mga areas na may mga tumatawag sa akin, wala daw sa area nila CMD Center, don't worry, kaya ko magpadala po nationwide sa mga areas na walang CMD Center. Okay? So, sa inyong lahat, yan, mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito, please avail yung gagawin natin na free health consultation on Saturday. Saturday po, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po. Okay? Now, for the meantime, isa munang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan isang taong nade-desperate na sa kanyang mga iniindang karamdaman? Nako, eto lang pala ang solusyon. Marami na yung nagastos, marami nang nainom na gamot. Ang tanong, gumaling ba? Pero pakinggan natin ang kanyang kwento. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolin yan, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CBF po, yun doon nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung
mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas nung kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga ako magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Daet Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Ayan, sa mga listeners natin, nakaka-amaze ang kanyang kanya-kanyang experience sa paggamit ng ating produkto. Hello kay Ma'am Michelle Biasca sa CMD Center in Bacacay and Santo Domingo, Albay. Okay? Eto, naganap tayo isa pang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto. Eto pa, ano na nga ba ito? Major, number 8. Yan, pakinggan po natin ang kanyang kwento. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga pala po si retired Major Pio Villagracia Rapper, residente ng Barangay Piña, Labo, Camarines Norte. Nung po mga una, mayroon akong naramdaman na mga hindi pangkaraniwan dahil nga sa edad na 64. Siyempre, may edad na tayo, kaya marami na rin naramdaman. Dahil na rin ito nung panahon ng serbisyo ko. Kaya, nung marinig ko sa radyo na itong produkto ng CMD ay makakatulong, ay hindi ako nag-atubili na pumunta ako dyan sa kanilang opisina, dyan sa may Duungan, at nagkonsulta ako doon, nagtanong ako, at uminom ako ng kanilang trayo. Simula nung bago mag-COVID. Naginom na po hanggang ngayon. At na maganda ang resulta sa aking kalusugan. Sapagkat ako simula sa barangay Backyard, Purukdos, mga hanggang dito sa Hillcrest. Sa ngayon ay nakakapag-jogging na ako ng balikan. Jogging. Bakit dati sir, hindi ka na Hindi, dati hindi naman ako ganun kalakas mag-jogging. Pero ngayon ay talagang kayang-kaya ko nang mag-jogging dyan sa mula Purukdos Backyard doon sa aking farm hanggang dito sa Hillcrest. Kaya maganda po itong produkto nila. Makakatulong talaga sa atin. Sir, ano-anong mga health problems ang natulungan sa'yo? Una-una, yung sabi nga ng doktor, ay pinag-maintenance ako sa puso. Ay siyempre, ayaw nga akong pagjagingin ng doktor. Ay hindi ako, siyempre, sarili ko ang tinitingnan ko. Hindi ako nag-inom ng maintenance sa puso. Sa halip, ang ginawa ko, nag-inom na lang ako ng produkto ng CMD. Ito. Ilang buwan na kayo sir nagtatake po? Marahil, almost, magwa 1 year na eh. Kasi bago mag-COVID ako nag-member ngayon mag-March, di 1 year na. Kumusta kayo ngayon sir? Ay, okay naman. Yung malakas ang katawan natin, yun nga, sabi ko nga, nakakapag-jogging. Hindi ko sinunod yung advice ng doktor na wag akong magja-jogging. Nagja-jogging ako. Pinag-try ko kasi kaya ko namang mag-jogging eh. Yun ang mga resulta na nangyari sa akin. So, pangalan po uli, taga saan? Ako po nga po si retired Major Pio Villagracia Rapper, taga Barangay Piña, Labo, Camarines Norte. Ayan, maraming salamat sir. Diba? Nakaka-amaze ang kanilang mga kwento ng kagalingan. Paano sila natulungan ng ating product. Hello kay Ma'am Yolanda Tayam dyan sa Vera, Catanduanes. Okay? Tingnan natin yung oras at baka kaya pa isa pang kwento ng kagalingan. Ayan, kaya pa to. Maiksi lang to ha. Ito mga, ito dapat anuhin siya, yung mga thyroid problem. Paano natulungan ng ating produkto? Pakinggan po natin. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po
nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or Ayan, may nagtatanong, how old na po yung na-dengue para ma-discuss ko po? magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa liig ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po ng meron akong, yung wala akong panggastos, so ang tinry ko po, yung CMD. So, tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko everyday, before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months, nung bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So, ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya. And it's laking tulong or dahil doon sa CMD, nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best thing, the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy and then because of CMD, CBF and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it. And then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Ross from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. Ayan, so amazing. Ang dami niya na kwento mga ganyan. Hindi na nag-undergo operation. Yan, sabi ni Sir Dave Abel, distributor daw siya for 3 years. Kaso ngayon lang ako tinamaayan, nagka-dengue ka. Nasa ospital ka ba, sir? Oo, kasi sa dengue cases natin, we have several cases na may dengue. High dosage lang po. Kusang tataas lang yung platelet. Ang gawin mo, ikaw ay 32 years old, gawin mo yung 10 to 15 drops. 10 to 15 drops CMD in a glass of water. Ano ba yun? Ayoko. Ano ba yun, sir, ang sagot mo? Ano yan? Ayoko po. Ano ba yun? Kaso ngayon lang. 10 to 15 drops in a glass of water every hour. Inumin mo yan habang gising ka. Pag tulog, matulog. Balik-balik ka lang yan sa CR. Hanggang sa magtaas yung platelet. Kumusta ang situation mo ngayon? Kasi usually po, ang dengue, mag-fever muna, manghihina ka, para kang nasusuka. Oo, ayaw daw niya magpa-hospital. O sige nga, subukan mong sarili mo. Oo, 15 drops every hour in a glass of water, inumin mo yan, oras-oras habang gising. And then, yung CBF mo, mag 10 tablets ka 3 times a day. At kwentuhan mo na lang ako kung ano yung mangyayari later, ha? Pero I promise talaga, I guarantee, even yung anak ko, yung anak ko, ganito yan kasi, tingnan ko ngayong oras, yan, 50, 51. Yung anak ko kasi, na-dengue na yon. Si Nurse Giancarlo, nung elementary siya, he was grade 5. Hindi pa kami marunong noon, siyempre, wala pa yung CMD that time. So, kinonfine namin. Talagang grabe yung nervous ko kasi ang dami kong nalalaman na dengue, namatay, ganyan. Diyos ko, talaga napapraning siyempre yung nanay. Pero yan, naka-recover siya, siguro 1 week siya sa hospital. Eto na ngayon,
kahit ka pala na dengue na, pwede ka pang maulit. Baka mas malala pag naulit, ha? Naulit habang nasa Davao siya. Oo, diya siguro last year. Yun, at nanghina na siya, wala nang ganang kumain, para siyang nasusuka, ganun ang mga nararamdaman niya, nanghina na siya, at gusto niya nasa madilim na lang daw siya. Akalain mo yan, nagbibili na sa akin yung anak ko. Mami, pag hindi na ako nakarecover, bahala ka na dito sa pamilya ko. Ano? Sabi ko, ano nangyayari sa'yo? Tumakbo ka na ng ospital. Hindi na nga daw niya kayang magbiyahe. Sabi ko, kung hindi mo kaya magbiyahe, ito yung gagawin mo. Pinaano ko talaga siya. Yan man, 15 drops every hour habang gising. In a glass of water. Tapos, actually, yung CBF, 15 tablets ko siya 3 times a day. Sabi niya, after ilang araw, sabi niya, tama nga, mami. Oh, tama nga, mami. Dengue yung umulit sa akin. Mas malala daw, mas matindi. Akalain mo yan na, nagbibili na. At sa kanya, kung dumating ang time, mami, na hindi na talaga ako makarecover, ibenta na lang itong sasakyan. Oh my God, talaga. Sabi ko, nako, takbo kayo ng ospital. Ayaw yung tumakbo. Hindi ka, sabi ko, darating ako dyan bukas. Davao po yun. Sabi niya, wag na. Basta susundin ko na yung advice mo. High dosage CMD and CBF. Even yung sister-in-law ko na bumagsak na yung platelet po, sabi ng doktor, sasalinan siya, tatlo o 4 na bag na dugo. Tapos bagsak yung platelet at kailangan daw i-confine. Sabi ko, wag ka magpa-confine. Eto, Power Trio. Alam mo, ang bilis ng recovery. Kailangan lang palakasin ang ating katawan. At yung built-in na doktor sa katawan natin, kusa po yan na ang nagtatrabaho. CMD at CBF. Okay? So, ganun ka-amazing yung ating product. Mag-message ka na lang sa akin, Sir Dave Abel. Alam ba talaga yung pangalan mo dyan? Yung Dave o Abel. Anyway, sa mga taga-Katbalogan, ito po yung CMD Center natin. Nasa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. CMD Office in Tacloban, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez. Sa Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Ayan, mag-message ka na lang sa akin, sir. Tapos, Meets, yung pinadala mo sa akin na picture na grabe yung psoriasis, grabe talaga, terrible talaga. Pero in just 1 month, ang ganda na ng resulta. Taga saan ba yun? Kailangan ituloy-tuloy pa yon kasi 1 month pa lang, pero grabe na talaga yung so amazing yung ginawa doon sa isang kalat talaga, buong katawan, psoriasis yon. Taga saan ba yon? Baka kayo Santo Domingo kasi yan ang area mo. So anyway, yan. Sa mga listeners natin, dito na tayo. Wait lang ha. Oo. Mali pala yung aking pinindot. Dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Basta Sir Abel, Dave Abel, wag ka lang maparaning. Sundin mo lang and promise ikaw ay matutulungan. Okay? So dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors ay mga taga Legazpi, saka yung mga dito sa area ko, free health consultation on Saturday, CMD Center in Legazpi, Now Wellness Center, 9 a.m. to 4 p.m. At first come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory result, pakidala po, ha? Ito na yung iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud
Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, Infront Labo General Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, CMD Stocky Center, at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyana at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Ayun, sa First District Cobalbay, Ma'am Cathy Credo. Second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biescas, si Amri Stocky Center, sa AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay at CMD Center sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo.
Sa 2nd District of Albay, of course, yung aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Hanapin nyo lang yung signage na CMD or NAB Wellness Center. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Murok Burukan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay, Teresita Red Liguan, Rapo-Rapo. Andyan si Ma'am Lisa Longa sa 4J Drugstore, Bangkerehan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Andyan po si Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. CMD office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardenya, Sardenyas stored beside LBC Ginobatan, Ami Canseco. Sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi, at may CMD office tayo sa ground floor. Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Andyan si Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Hello kay Ma'am Yolanda Alimansa and Sir Rodel Marhalino. Okay? So, yan. Sa mga listeners natin, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. At ulitin ko sa iyo, Sir Dave Abel, inumin mo 10 to 15 drops CMD, mix sa glass of water, inumin oras-oras. Habang ikaw ay gising, ha? Oo. And then, yung CBF mo, mag 10 tablets 3 times a day ka, ha? Okay? So, ayan, nabos yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yan, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.